Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Erlito. Taong 1977, Kangkamalig, Negros Occidental. Ipinanganak na isang ordinaryong bata, itong si Erlito. Galing siya sa pangkaraniwang pamilya na walang kahit na anong kaugnayan pagdating sa mga lihim na karunungan. Sa katunayan, hindi nga niya inaasahan na magkakaroon siya ng karanasan sa mga ganoong uri ng bagay. Nagsimula ang kanyang istorya noong naligo sila sa dagat ng kanyang pamilya. Habang masaya siyang nakikipaglaro sa mga pinsan niya, meron siyang napansin sa pangpang na siya namang nakakuha ng kanyang atensyon. Bagaman manghang-mangha na siya sa bagay na yan, minabuti pa rin niyang wag itong puntahan, lalo pat alam niya sa kanyang sarili maraming tao ang makakakita nito. Sa pagdating ng puntong nilubayan na siya ng kanyang mga kasama, pasimple naman niya yung pinuntahan hanggang sa hindi naglaon, nagawa niya na yung malapitan. Pagsilay naman niya rito, laking gulat na lamang niya nang tumambad sa kanya ang isang tumpok ng luwad na merong nakabaong kung anong bagay. Sa estado nito, parang hindi yon orihinal na nanggaling sa lugar. Dala ng kanyang kuryosidad, minabuti naman niyang tabunan muna ito pansamantala upang hindi na yon mapansin ng iba. Hindi naman niya yon gaanong inaalala, lalo pat hindi naman doon gaanong malayo ang bahay nila. Kinahapunan noong mismong araw na yon, nang akmang uuwi na sila, agad namang nagpaalam itong si Erlito sa kanyang ama. Palusot niya rito, magpapaiwan muna siya roon para mamingwit. Nang marinig naman ito ang kanyang paalam, hindi na rin yun tumutol pa, buhat sa kalasingan. Sa pag-alis naman doon ng kanilang pamilya, matyaga naman siya roong naghihintay hanggang sa sumapit ang takip silim. Kaya niya yun ginawa upang masigurong wala ng tao ang makakakita sa kanya. Makalipas pa ang ilang minutong paghihintay, tuluyan na ngang napansin ni Erlito ang paglaganap ng kadiliman sa buong lugar. Nang mapagtanto naman niyang wala na roong tao, dali-dali naman siya roong pumanhik para kunin ang bagay na kanyang nakita. Habang naghuhukay siya, maya't maya naman ang pagmatsyag niya sa mga taong maaari doong mapadpad. Inaasahan naman yun ni Erlito, gawa ng meron siya doong nakikitang mga bangkas sa pangpang. Maya-maya pa, pag-alis naman niya ng mga buhangin, doon niya nasipat ang hawakan ng isang sundang na nakabaon sa luwad. Purong hawakan lang ito at wala yung kahit konting talim. Subalit sa kabila ng kalagayan ng gamit na yon, itinago pa rin ito ni Erlito dahil sa mga nasipat niya roong kakaibang simbolo. Hindi niya mawari pero sa estado ng gamit na yon, nasisiguro niyang hindi ito pangkaraniwang gamit. Magmula noong nakuha niya ito, palagi niya na yung daladala saan mang lugar siya magpunta. Pakiramdam niya kasi kapag hindi niya hawak ang gamit na yon, parang may kulang sa katawan niya. Nakakaramdam din siya ng panganib sa mga sandaling umaalis siya nang hindi niya yon tinatangan. Akala ni Erlito habang buhay niya yung maitatago, pero dumating ang isang araw na nagawa yung makita ng kanyang lolo. Pagsilay naman ito sa kanyang hawak-hawak, agad naman siya nitong tinawag habang nagwiwika yon sa kanya ng, "Erlito, saan mo nakuha yan? Pwede bang patingin?" Nang marinig naman ni Erlito ang sinabi ng lolo niya, wala naman siya noong nagawa kundi ang lumapit para yon ay ipakita. Ngunit nang akmang ibibigay na niya ang hawakan, tila bang may kung anong puwersa ang pumigil sa kanya. Pagsilay naman ng matanda sa kanyang aksyon, minabuti naman itong wag nang ipilit ang kanyang nais. Sa halip ang ginawa na lamang nito, imbitahan si Erlito sa kanyang mumunting tahanan.
Matapos naman niya yung marinig, napayuko lang naman siya habang sumasagot doon ng, "Sige holo, pasensya na kayo ha kung ipinagdadamot ko sa inyo ang bagay na ito." Matapos naman ang kanilang pag-uusap, agad naman silang naglakad patungo sa bahay nito. Pagpasok naman nila sa loob ng bahay, doon na inilahad ng lolo niya ang tungkol sa gamit na kanyang nakuha. Ayon dito, na ang hawakang yon ay isang uri ng agimat. Matagal na nitong naririnig ang kwento ukol dito, ngunit hindi niya pa yon nakikita ng kanyang sariling mga mata. Dagdag pa ng lolo niya na sabi-sabi ng mga albularyong nakausap niya ukol doon, kusa yung naglalabas ng sandata sa oras na nahaharap sa panganib ang nagtatanga nito. Nakadepende rin ang gamit na yon sa kahinaan ng nilalang na naghahangad sa kanyang makipaglaban. Pagtatapat pa ng lolo niya, maraming nagdanais na makakuha ng ganoong armas, kung kaya't hanggat maaari, huwag niya yung ipakita kung kani-kanino. Mas mainam din na ikonsulta niya yon sa isang dalubhasang albularyo nang sa gayoy magawa niyang malaman ang tamang paggamit nito. Nang marinig naman ni Erlito ang sinabi ng lolo niya, napatango lang naman siya habang inilalahad ang kanyang mga natuklasan ukol sa agimat na yon. Pagtatapat pa ni Erlito na hindi na niya kailangan ng ganoong bagay, gawa ng meron siyang mga pangitaing nagtuturo sa kanya kung papaano paganahin ang gamit na yon. Nang marinig naman yon ng kanyang lolo, maging ito man, halos hindi makapaniwala sa kanyang mga sinasabi. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, agad naman siya roong nagpaalam para makauwi na. Sa pag-alis naman niya sa bahay ng lolo niya, paulit-ulit naman niyang pinag-isipan ang mga katagang inilahad nito. Bagaman 18 anyos pa lamang itong si Erlito, nasisiguro niyang noong mga panahong yon, alam na niya ang kanyang ginagawa. Sa katunayan, hindi siya noon gaanong nagtitiwala sa takot na baka gamitin lang siya ng kapwa niya o hindi naman kaya'y ipahamak. Naniniwala rin siyang hindi basihan ng pagiging isang kadugo para ibigay mo na roon ang lahat ng iyong pagtitiwala. Sa paglipas pa ng mga araw, kahit papaano naging maayos naman ang lahat. Sa kabila rin ng mga napag-usapan nila ng kanyang lolo, pinili pa rin niyang walang magbabago sa kanyang pakikitungo. Akala noon ni Erlito, tatantanan na siya nito, pero habang tumatagal, doon naman niya unti-unting napapansin ang pangungulit nito. Hindi lang yon, naaktuhan niya rin yung pilit na kinukuha sa kanya ang agimat na nakita niya. Dahil sa ganoong sitwasyon, wala naman siyang nagawa kundi ang iwasan ito. Sa lahat ng oras at pagkakataon, pinili niyang manahimik kaysa makipag-away sa sarili niyang kadugo. Ayon kay Erlito na, hanggat hindi siya nasasaktan, wala yung problema. Mapapatawad niya pa ang lahat ng mga kasalanan na magagawa nito sa kanya. Inaasahan niya rin na yun na ang huling gagawin ng lolo niya, pero lingid sa kanyang kaalaman, nagsisimula pa lamang ito. 2 buwan pa noon ang lumipas, marami na siyang natutunan ukol sa kanyang karga. Gabi-gabi kasi, maraming pangitaing pumapasok sa kanya na siya namang isa sa mga dahilan kung bakit unti-unting lumalawak ang kanyang kaalaman ukol sa gamit na yon. Hindi naglaon, natutunan na ni Erlito na gamitin ang agimat sa tamang paraan. Tinawag niya rin yung sibol sapagkat itinuturing niya yung isang binhi na nagbibigay sa kanya ng karunungan ukol sa mga lihim na aral ng mundo. Lingid sa kaalaman ng karamihan, napakadali na lang para kay Erlito na matawag ang mga espiritual na sandata na nanggagaling dito. Bagaman hindi niya maipagkakailang sanay na siya sa paggamit ng sibol, hindi pa rin siya gaanong nagpapakakumpiyansa lalo pat hindi pa siya nakakaranas ng isang totoong labanan. Para masukat naman niya ang lakas nito, nagpasya siyang humanap ng paraan
para makatagpo ng isang mahusay na katunggali. Dahil sa alam naman niyang lumalabas tuwing gabi ang mga masasamang nilalang, pasimple naman siyang pumupuslit sa kanilang pamamahay sa mga oras na tulog na ang kanyang mga magulang. Para sa kanya, yun lamang ang nag-iisa niyang pagkakataon para makagala ng mapayapa at malaya. Bagaman kalaliman na siya ng gabi kung pumuslit, hindi naman siya gaanong nababahala ukol sa mga nilalang na kanyang madadaanan. Isang gabi, habang nagpapahinga noon si Erlito, bigla naman siya noong nagising matapos siyang tapikin ng kanyang gabay. Pagmulat naman niya, doon tumambad sa kanya ang isang nilalang na nasa kaanyuan ng puting usok. Walang sabi-sabi, agad naman itong itinuro sa kanya ang daan papalabas. Noong una medyo nag-aalangan pa siya, pero hindi naglaon, pinili na rin niyang sumunod sa nais nitong mangyari. Maya-maya pa, nang makalabas na siya sa kanilang pamamahay, dali-dali naman niyang tinahak ang daan patungong baryo. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, wala naman siyang ibang nasipat kundi ang mga punong sumasayaw sa bawat pag-ihip ng hangin. Dahil sa nagkataon din noong napakaliwanag ng buwan, kung kaya't minabuti naman niyang tumungo sa isang bulod para magpalipas ng magdamag. Yun kasi ang palaging pinupuntahan ni Erlito tuwing gabi. Gawa ng sa lugar na yon, maraming magagandang bagay ang bigla na lang pumapasok sa kanyang isipan. Habang nakahiga naman siya sa madamong parte nito, patuloy naman niyang pinagmamasdan ang napakagandang tanawin sa kanilang lugar. Sa bawat pag-ihip ng hangin, nagkakaroon siya ng mga pangitain na tila bang memorya ng mga taong hindi naman niya kakilala. Akala ni Erlito, yun lamang ang mararanasan niya, pero ilang minuto pa ang dumaan, laking gulat na lamang niya nang makasilay siya ng 3 nilalang na lumilipad sa kalangitan. Maya-maya pa, dahan-dahan naman yung bumaba at kasabay nito ang mabilis nitong pagbulusok sa lugar na kanyang kinaroroonan. Paglapag naman ng mga nilalang na yon, kampante naman siyang tumayo habang mahigpit na hinahawakan ang kanyang punyal. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, siya na mismo ang nagkumpirma ukol sa mga nilalang nakaharap niya. Bagaman hindi sigurado, malakas ang kutob noon ni Erlito, aswang ang nagpakita sa kanya. Dahil sa pangyayaring yon, doon niya napagtanto na yon ang pinakamagandang pagkakataon para subukan ang kanyang karga. Pagrinig naman niya sa pag-angil ng mga nilalang, walang pagdadalawang isip naman niyang inusala ng sibol na siyang naging sanhi upang magkaroon niyo ng ningas na hindi naman naglaon, naging kawangis ng isang palakol. Pagsilay naman doon ng mga aswang, bigla namang napangisi ang isa sa mga ito habang nagwiwika sa kanya ng, "Tingnan mo nga naman, isang binatang antingero. Akala ko maswerte na tayo. Mukhang hindi pala." Nang marinig naman ni Erlito ang sinabi nito, agad naman siyang sumagot sa nilalang na yun ng, "Malas ang pagpunta niyo rito. Huwag na kayong magbakasakali. Kahit magtulong-tulong pa kayong 3, hindi niyo ako kakayanin." Matapos namang marinig ng 3 ang kanyang sinabi, bigla naman yung umatungal ng napakalakas at kasabay nito ang mabilis nitong pagsugod sa kanya. Nang masipat naman yun ni Erlito, buong puwersa naman niyang inihanda ang kanyang agimat, sabay unday ng taga sa unang nilalang na nasipat niyang pinakamalapit sa kanya. Subalit, nang masipat naman ang aswang ang kanyang atake, walang kahirap-hirap naman yung umilag habang patuloy na tumatawa. Ang buong akala nito, ligtas na siya sa atake ni Erlito, pero nagkamali siya. Pagbalik kasi ni Erlito ng sibol sa kanyang bewang, laking gulat na lamang ng nilalang nang masipat naman niya yung nakangisi habang nagwiwika sa kanya ng,
Hindi ito ang uri ng sandata na pwede mong iwasan. Sa oras na nagpakawala ko ng atake, kahit umilag ka pa ng 100 ulit, wala kang ligtas dahil imposible sa gamit na itong makaiwas. Kasabay ng pagsambit ni Arlito sa mga katagang yon ay ang pagpansin naman ng aswang sa parte ng kanyang katawan na dahan-dahan namang namamanhid. Pagsilay niya sa kanyang dibdib, doon tumambad sa kanya ang isang mahabang hiwa mula sa kanyang balikat hanggang sa kanyang bewang. Maya-maya pa, dahil sa matinding sakit na unti-unting nangingibabaw sa kanyang wisyo, wala na itong nagawa kundi ang mapalupasay sa lupa habang naghihintay ng kanyang kamatayan. Pagsilay naman ng 2 kasama nito sa mga nangyari, nagpumilit pa rin yung sumugod, subalit hindi pa man sila nakakalapit dito, nasipat naman nila yung muling tumagas sa hangin. Sa isang iglap, unti-unti namang nandilim ang paningin ng 2 nilalang at kasabay nito ang mabilis nitong pagbulusok sa lupa. Matapos ang pangyayari, bigla namang napasilay ang isa sa mga ito habang paulit-ulit siyang tinatanong kung ano ang kanyang ginawa. Gayunpaman, hindi yon sinagot ni Arlito sa kadahilanang naniniwala siya isa yon sa kanyang mga sikreto. 5 minuto pa ang lumipas, sabay-sabay nang namatay ang 3. Pagsilay naman niyang hindi na yun gumagalaw, agad naman niyang nilisan ng lugar na parabang wala man lang nangyari. Magmula noon, palagi nang hinahanap ni Arlito ang pakiramdam ng pakikipaglaban. Minsan nga, tuwing hindi siya nakakahanap ng nilalang na kanyang papaslangin, pakiramdam niya na sisira nito ang araw niya. Dahil sa ganoon niyang pag-uugali, kaya na may gabi-gabi, naglilibot siya sa kanilang lugar. Hindi pa siya nakontento. Nagpupumilit pa siyang bumisita sa karatig baryo para lamang makahanap ng katunggali. Ilang buwan pa noon ang lumipas, magmula noong ginawa niya ang bagay na yon, nagbigay ito ng matinding takot sa mga nilalang na nasa kaliwa. Hindi man sa pagmamayabang pero magmula noong naglilibot na itong si Arlito, madalang na lamang siyang makakita ng mga aswang na pagala-gala. Ang karamihan sa kanyang nasisipat noon ay mga engkantong itim na wala namang ginagawa. Sa paglipas pa ng mga araw, inakala niyang hindi na maglalakas ng loob ang mga ito na magpakita sa kanya. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman na ang karamihan pala sa mga aswang patagunang nagpupulong nang sa gayoy makahanap yon ng mabisang paraan para patumbahin siya. Akala ni Arlito malabo na yung mangyari sa kanya, pero dumating ang isang araw, nagulat na lamang siya matapos niyang mapagtantong napakarami ng nilalang ang nagbabalat kayo sa kanilang baryo. Sa pagkakatanda niya noon, Biyernes yun ng hapon nang utusan siya ng kanyang ama na bumili ng kanilang makakain para sa kanilang hapunan. Habang naglalakad siya noon sa sentro, mayat maya naman ang pagsilay niya sa mga nilalang na nasa kaanyuan ng mga ordinaryong tao. Noong una, inakala niyang naliligaw lamang ang mga ito, pero ilang minuto pa noon ang lumipas, doon na siya unti-unting nagtaka buhat sa kanyang mga nakikita. Hindi lang kasi 5 nilalang ang sumalubong sa kanya noon, bagkus umabot ito ng 10 katao. Ang ikinabahala niya pa sa lahat, bawat isa sa mga nilalang, purong mga aswang at nahanay sa lahi ng mga gabunan. Kahit wala pa siya noong karanasan pagdating sa pakikipaglaban sa mga gabunan, nasisiguro niya nagtatangan ng malalakas na kakayahan ng mga ito. Marami na kasi siyang narinig na usap-usapan na merong kinalaman sa ganoong uri ng nilalang. Ayon kay Arlito na, tuwing nakakarinig siya sa usap-usapan ng mga matatanda sa kanila, palagi niyang naririnig ang nakakapangilabot na istorya ukol sa mga gabunan. Ayon sa mga ito, na sa lahat ng uri ng mga aswang, yon ang kanilang kinakatakutan. Bukod sa likas yung mababangis, kilala din yung kumakain ng kanilang biktima
sa oras na napaslang na nila ito. Hindi rin pihikan ang mga nilalang na yon dahil hanggat tao ang kanilang napapatay, kakainin nila ito at wala silang pakialam kung meron man yung sakit sa katawan o ubod na ito ng tanda. Basta ang tanging mahalaga lamang para sa kanila, mapuna ng gutom na kanilang nadarama. Dagdag pa ni Erlito na kilala ring nagtatangan ng malalakas na kabal ang mga nilalang na yon, subalit nasisiguro niya na sa harapan ng kanyang sandata wala yung magagawa. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, unti-unti naman niyang nauunawaan ang paglitaw ng mga nilalang na yon. Sa isip-isip niya, maaaring sinadya talaga ng mga ito ang pagpapakita sa kanya. Malakas din ang kutob ni Erlito, meron yung binabalak na paslangin siya. Hindi kasi yun magpapakita ng basta-basta kung wala naman yung masamang pakay sa kanya. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, minabuti naman niyang ihanda ang kanyang mga gamit. Isang oras din siya noong nanalangin, masiguro lamang na nasa sukdulan na ng kalakasan ang kanyang mga bakod at puder sa katawan. Nang mapagtanto naman ni Erlito na handa na siya, patago naman siyang lumabas ng bahay nila para kaharapin ng mga nilalang na yon. Habang binabagtas niya noon ang daan, panay naman ang ginagawa niyang pagsipol upang masigurong matutunugan siya ng mga ito. Plinano talaga ni Erlito na pasundin ng mga nilalang na yon upang masigurong wala nang madadamay sa kanilang paglalaban. Hindi naglaon nang marating na niya ang bundok kung saan siya madalas pumapanhik. Doon na siya nag-umpisang umihip ng mga buhay na salita sa hangin. Kaya niya yun ginawa upang magsilbi yung gabay sa mga gabunan na naghahanap sa kanya. Maya-maya pa, laking gulat na lamang ni Erlito nang masipat niya ang napakaraming uwak na bigla na lamang lumitaw sa himpapawid. Sa sobrang dami nito, halos matabunan na ng mga nilalang na yan ang mismong liwanag ng buwan. Ilang minuto pa noon ang lumipas, tuluyan na nga nitong narating ang lugar na kanyang tinatambayan. Sa isang iglap, bigla namang nasipat ni Erlito ang pagbulusok ng mga ito na siyang naging sanhi upang magpakawala na siya ng pag-atake sa hangin. Hindi pa siya noon nakontento. Napilitan na siyang gamitin ang sibol para gapusin ang mga gabunang malapit sa kanya gamit-gamit ang liwanag ng buwan na kasalukuyang tumatama sa katawan ng mga ito. Kaya yun nagawa ni Erlito ay dahil na rin sa kanyang gabay at sa halos ilang buwan na niyang karanasan sa pakikipaglaban. Dahil sa pangyayaring yon, hindi naman maipagkakaila ng mga gabunan ang matinding pinsalang tumama sa pangkat nila bago pa man sila tuluyang makalapag. Marami man ang nagsakripisyo pero kahit papaano, nagawang makalapag ng iilan sa kanila sa harapan mismo ni Erlito. Pagsilay naman niya ng malapitan sa mga nilalang na yon, napangisi lang naman siya habang nagwiwika rito ng, "Huwag niyong ituring na tagumpay ang paglapag niyo rito sa lugar ko. Kagaya niyo, nag-uumpisa pa lang din naman ako." Kasabay ng kanyang pagwika ay ang dahan-dahan naman niyang pagtarak ng sibol sa lupa na siyang naging sanhi upang lumitaw sa kanyang tabi ang mga kawangis ng gabunan na naroon sa kanyang harapan. Pagsilay naman ng mga nilalang sa kanyang ginawa, bakas sa pagmumukha nito ang matinding pagkagulat buhat sa mga pangyayaring kanilang nasaksihan. Nang hindi na maatim ng pinuno ng mga gabunan ng kanyang panlalaro, bigla naman yung umangil ng napakalakas habang nagwiwika sa kanya ng, "Hanggang kailan mo kami balak paglaruan? Huwag kang magpakakampante sa gamit mong yan. Lahat ng mga mahihiwagang sandatang nagtatangan ng hindi ka panipaniwalang lakas at abilidad, merong kapalit sa nagmamay-ari." Sigurado ako, hindi mo pa alam ang tungkol dyan.
Nang marinig naman yon ni Erlito, napangisi lang naman siya habang sumasagot doon ang, "Huwag mo nga akong tinatakot. Di hamak na mas alam ko ang gamit na to kumpara sa haka-hakang alam mo." Ngayon ka lang ba nakakita ng armas na walang balik sa nagmamay-ari? Kung gayon, ito na yon. Matapos naman niya yung mailahad, agad naman niyang inutusan ang mga kawangis nito na sumugod. Nang masipat naman yon ng mga gabunan, wala na nga silang nagawa kundi kalabanin ang kanilang mga sarili. Inabot ng 1.5 oras ang kanilang paglalaban na siya namang nagresulta sa kanilang pagkamatay. Kagaya ng dati, iniwan ni Erlito ang lugar na para bang wala man lang nangyari. Sa paglipas pa ng mga taon, nagpatuloy ang pamamayagpag ni Erlito sa lugar na yon. Dahil sa kanya, marami ng mga nilalang ang lumayas sa kanilang lugar. Unti-unti na ring nawala roon ang bahid ng mga aswang hanggang sa pagtanda niya. Dahil sa ganoong pangyayari, hindi na gaanong nag-alala ang kanyang mga kababaryo tuwing gabi. Pero alam niyo ba, sa kabila ng pagiging bantog ni Erlito, bilang mamamaslang ng mga nilalang sa kaliwa, ni minsan, hinding-hindi niya pa rin makakalimutan ang unang pagkakataon na nakita niya ang sibol, ang pambihirang espiritual na sandata ng kanan. Okay, opinyon ko sa kwento. Alam ko, lahat tayo, hindi karamihan, kundi lahat tayo, ngayon lang narinig yung tungkol dito sa sibol. Bakit? Sino ba nagbigay ng pangalan sa gamit na to? Si Erlito lang, di ba? Tsaka parang hindi niya nabanggit na naipasa niya o naipamana niya sa iba. Di ba? Pero ang tindi ng gamit na to. Ano kaya to? Pwedeng kaloob ng anghel o kaloob ng engkanto? Kasi kapag engkanto, parang may limitasyon yung kakayahan. Tsaka yun nga, merong kapalit. Kapag gamit din naman ng anghel, though walang limitasyon yung kakayahan, pero meron yung kapalit. Diba marami na tayo na kwento rito sa channel natin na kapag sobrang lakas ng gamit mo, meron niyang hihinging kapalit. Diba? Lalo na yung mga gamit sa kaliwa, syempre, matik naman na yan. Pero yung sa kanan, oo, bibihira or hindi ganun kalaki yung hinihinging kapalit. Pero kapag meron kang isasalbang buhay, dun yun kukuha ng malaking kapalit. Kunyari ako, may ginamot ako na may matinding sakit. Kalahati ng buhay ng taon ko, mawawala yun. Kunyari, 50 years lang ako mabubuhay. Mangyayari, 25 years na lang. Ganun yung mga sinasabing kapalit. Pero dito kasi sa kaso ni Erlito, siguro wala pa naman siyang nakakaengkwentro na may ganung kalalang sakit, no? Puro pakikipaglaban lang naman eh. So hindi ko masabi na yung sibol walang kapalit kasi hindi niya pa nagagamit yun sa panggagamot. Karamihan naman na hinihingian ng kapalit ng gamit sa kanan, pag nanggagamot ka. Yun yung dudugtungan mo yung buhay ng iba, kapalit ng buhay mo. Gets? Yun, ganun siya. Pero overall, para sa akin, sobrang angas ng kwento ni Erlito, kaso kulang-kulang tayo sa detalye kasi isang episode lang to. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.